Abay, pila din ka kumpad. Dati kumpadre. Bosalay. Baka di kita bagada nga pudo tayo. Baka iso kumpadre. Paano nga rin ta? Sa kapila nga rin mo. Kumatang arti antibay ito kumpadre at umate barok nga baon na kumpadre. Sakti mapaanon mapilitan nun kumpadre. Alawag mo pa. Huwag nga rin. Kumatang kumpadre. Huwag Igar pa. kumpadre. Tayaw. Nasakit di dya akong pad. Di busali na. Magkitak-tat tayo dya plaster na. Talagang agak kakang. Pero nasakit ka talaga pa. Napadasak mo't di ubing dahil nagbusali. Kasi na po, Diyos kanyak magkit. Nabaya gajak nagbusali. Hindi siguro pala ubingan ng awan pa. Salajak na puutan na. Ay, nasakit, padre. Uray, kayang benta, ulwanam. Ang kamakasakay di sa gitna. Naot-out. Dati magbagada nga rin nga pagkasta. Dati kasam tayo bote. Bote ako na da. Wa? Samulit pa akin mo no. Aklo. Abo, di ka pa lang. Di ka pa kasi lang ngurungur. Sakit na ko. Gusto yung aming padre. Idinagmulat at laya. Tako na ngamin di babagat idi. Ngano agmula kat laya. Ipanagam mo sa bali nga tao nga aging mula. Tapos iso tagbusali ko na na. Kuna di babagat. At ay dinagmulat ay Japar. Tilaya. Mulang Gustavo dati ko na. Nagloko ka. Napang ko kinita di kita laya di kalman. Akat agruting daan. Nadaruting na talagaan. Pag isong mo tagbusaling Gustavo. Kung pala lang, isumot lagayon na tayo. Di ka nagununi ta imay. Huwag nga maasyanak mo lang siga. At makita ka lang nga sila na ilayo sa bugtaw. Ikas tumulat iyalan at antibiotic. Asi. Yun. Kami ipagpanamag nga siyak nga impanagang ko ginagmulak tilaya. Ba? Baka tagbatin na kuwag. Libatin na. Nasakit sa busali pa din. Nariga. Nga baka no madamag na. Libatin na katagbatin na wani sani pani na nukwag. Oo na lang kami. Apepe lang kami sa timpanaga mo. Di ko madigit isang sa bali ka nagnagang kami. Ada kita awamot ti malagip ko ide madamat mula. Mulang Gustavo na ito. Nagbusali mo tagpay so siga. Ulo na mo teme sa asaka na.